Hawak ka akong dughan. Tumingin ka sa aking mga mata. Okay ka pa, Pet? Ha? Ha? 2 oras pa biyahe, Pet. Guys, good morning. Kagising lang. Ano siya, dinig kong matilaw-tilaw. Saan ba tayo pupunta, guys? Sa Tabuelan! What's up, Ketchup? It's your boy, Tiu Tiu. I'm Animalito. Japet, I'm Jasper Levitan. And welcome back to my channel! Guys, saan ba tayo pupunta ngayon? Tabuelan. With energy, Jassy, oy. Ano ba yan? Again. 1, 2, 3, Saan ba tayo pupunta, guys? Sa Tabuelan! Saan ba yan? White Beach Resort dun sa north ng Cebu. Sa North Asia. First time namin na pumunta doon, guys. So, and excited na kami kasi first time mo din doon, Pet. Kasi hanggang ano lang tayo eh. Saan ba yan? Sa Katmon. Oh, parang sa hanggang Katmon lang kami last time. So, ngayon pupunta na kami ng Tabuelan. Ano ba nangyari? May sunog, guys. Okay. May sunog kasi eh. Ano to? Sunog kanina? May sunog dito, tas masunog ang Nissan. Tatawag natin Nissan Noodles. Tingnan mo, Nissan Noodles. Joke lang, wait, kasi ginagamit yung noodles, di ba? Pag ininit mo, yung noodles. Asa sunog ganito? Kapag isa na ang noodles, Ajay, grabe. Naglinis lang, guys. Na lumabas yung pagiging marites ni Apit. Linis lang pala. Ay, naglinis lang pala. Yun guys, for how many weeks? Kasi yung last na vlog namin, yung andito si Mama OG, yung naka-collab namin siya. And guys, babalik na kami sa pag-vlog kasi na-miss na din namin mag-vlog. Tapos ang dami na din naghahanap ng mga vlogs namin. And ngayon, nandito na! Sorry guys kung ngayon na kami ulit nakapag-vlog. And guys, for the first time in history, for the first time ever guys. Uy, ano nangyari na isa dun? Anong ginagawa mo? May ginagawa akong panak. Gamot sa kabuhi. Gamot sa kabuhi. Yeah guys, first time naming ma-feature sa TV. Wow, grabe. Guys, Grabe. Kitang-kita nga si Jasper eh. Kaso hindi ko magalaw. First time naming ma-feature sa national TV sa Rated Corina. Grabe, natatawa ko guys kasi di ba may interview portion doon. Ito talaga si Japet, sobrang mahihain talaga to. Tapos nung ini-interview siya, yung mga sagot niya, opo, yes, si kuya, si mama. Ano ba yun, Pet? yan talaga mga Japet. One word, Man of few words. Kaya nung nahalata nyo sa interview, parang ako lahat yung nagsasalita. And ngayon guys, wala si Snake kasi may ginagawa si Snake na module. Tapos si Jasper busy. Kaya hindi siya nakaano. Hindi din sumama Si Bishi din nag-prepare. Kasi uuwi si Bishi. Kaya hindi siya sumama kasi nag-prepare siya. Kasi birthday na niya. Birth month niya kasi doon siya magse-celebrate ng birthday sa Bukidnon. Pero susunod din kami doon soon. And ano na Jasper? Kanina ang ingay mo tapos ngayon hindi ka na nagsasalita. Sabi ni Zed, mag-spell lang daw ako sa vlog. Parang kang si Harry Potter dyan. Hindi ako ni Harry Potter. Harry Potter. JM de Guzman. JM de Guzman. Pag nakatagilid, Side view. Alam ko po yun. side view, si Art. Hindi. Ito, pag nakatakilid ko, Jerome Ponce. Nakatakilid. Pag nakatakilid, Jerome Ponce. Pag Ito, napikas, JM Jerome de Guzman. Capuno. Pag ganyan, Snake Princess. Wala. Sorry guys kasi ano to eh. May lito. Ano guys, pupunta kami doon sa Tabuelan kasi may team building kami sa bagong business venture namin. Yay! Mag-enjoy kami dun, guys. We'll have fun. Taga Batanes ka ba? I Bakit? think taga Batanes ako. Bakit? Kasi marunong ako mag-Batanes. Wow! Ito buot joke na ako. Bigtang benta, di ba? Alam nyo ba guys, si Japet Leo Capuno at saka si Lester Capuno is hindi sila pinanganak na parang di lumaban. Bakit? Kasi pinanganak sila para lumaban. Kasi six bang dancer siya sa una. Get out! Oh! Birthday!
ka na? Kaya pala wala pa pala tong lunch. Anong oras na? Mag-alas 4 na, wala pang lunch. Pati siya pitong din. Bet! Ano ba? Kasi pre-call ninyo. Pumantay mo pa na. Nai-research pa na. Nai-research. Wala pa! Ayun guys, since wala kaming lunch, tapos mga 2 to 3 hours pa yung biyahe namin, bumili na lang kami ng ano? Ano bang binili natin? Lempo. Limpo. Limpo. Lempo. Liempo tsaka fried chicken. Lempyo at saka... Limpyo. At saka... Liempo. Liempo tsaka lechon manok. Tapos kakain kami habang nagbabiyahe, o di ba? Ganon kami kasosyal. We put there, put Ano there. na, hindi ba kayo mahihirapan dyan? Oh, dito may hirapan dito kasi lagay natin dito ko, di ba? Wow, sexy! Coca-Cola ba? Mulakaw, arty! Mangutot! Uy, ba't kayo lang yung kumakain? Guys, tapos na kaming kumain. Tapos may na... May namiyak Ano nangyari? siya. Ano nangyari sa'yo, Pet? Nahilo siya. Nahilo. Nabusog lang, nahilo na eh. Bakit ka nakaganyan? Kasi takot ako. Takot ka sa... Takot ako mawala ka. Ana siya dinigong magdilaw-dilaw na halaga dinigong. Manok ka ba? Bakit? Pugarin mo itlog ko. Pugarin. From Tisa, Cebu! Jasmer Labita. Tisa, Cebu City! Naniwala ako sa kasabihan. Ang taong naniwala ako sa kasabihan. Mukaon og asin, mudikdi og bisin. Ano sawa? Di pa tapos to, tawa ka na. Naniwala ako sa kasabihan. Mudikdik og asin, mutimpla og bisin. Oh guys, kasi uuwi kami ng Bohol. Kasi Galileo. birthday ni Papa. What a fresh air. Fresh air? The air fresh is the air freshener, and when you smell the air freshener, inhale this freshener, and that's the natural fresh air. You say hi, you say hi, you say hi. Hello! Hello, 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 hello! Hi! Hi, hi! Hindi, kasuko mo siguro doon sa Uy, nawa yun. Ay, Hindi! ano na? Ano nangyari sa isa? Okay ka pa, Pet? Ha? Ha? 2 oras pa biyahe, Pet. Anong gagawin mo, Jassy? Doon like mga kumpanya, katulad ng mga politician ngayon kasi malapit ng election pala. No? Magalang Oh. dito sa Ang stand. pangalan ko dito po. Wow! May feeling lagi kay Kapun. Wow, man ako! Kinabahan ka? Oo, kanang... Pinapawisan ka na malamig ah. Maya, pagka nagtusog ka. Awak ka akong dughan. Tumingin ka sa aking mga mata. Di ba ang tinitibok Lester? Parang iba na yan, Jess ha? Parang iba na yan. Parang totohanan na yan. Pakinggan mo. Pakinggan. Dito ba? Diyan ang anak mo. Ako bakla, bakla. Sabi niya, pangit. Ay, ambot na lang dyan. Apit. Apit. Tingin. Super Mario. Apit. Apit. Yan lang, Super Mario. Tingnan nyo, yan ang kaharian ng... Nasa yung body tuloy ko. Ako, yun talaga ang tinatawag natin na... Babalik ang Going Bulilit!
So yun guys, nandito na kami. Oh, after almost 2 hours. 2 hours, 4 hours. Di oh. Kasi mga halos alas 4 na tayo umalis eh. 2 hours mahigit yung biyahe. Kasi tagal mo. Tagal, ako ba yung matagal? Si Heron Oo. yung matagal. Ikaw yung matagal. Nantay namin si Heron. Ay, oo nga pala. Ito pala yung dahilan ng lahat kung bakit matagal kami nakaalis. Ito, anong oras ka na dumating? Hindi na maguna. Ang sabi, alas 3 yung... Ang sabi, alas 3 yung check-in dito. Anong oras ka na dumating doon sa bahay? Una na lang kayo. 3:30 ka na dumating sa bahay. So, anong oras tayo nakaalis? Kinabahan ka ba, Pet, nung interview ka ni MSK? Sobra. Sobrang kinabahan ako, guys. Alam mo ba, guys, sa totoo lang, after nung parang video na introduction, yung na parang nag-gym kami, ito yung gym namin na ano. After nung video na gym na yon, pag uwi namin, humiga agad si Apet, humiga siya, tapos ganun siya. Buti pa, hindi mo tinanggap ko yun. Kasi parang, tapos mga ilang oras na lang, interview na namin, tapos yun, walang tulog ako dun kasi nag-coke pa ako. Tapos may iniisip ako na bukas na yung interview, kaya wala talaga akong tulog dun, kasi parang nakapikit lang ako pero hindi straight yung tulog. So, grabe. Yeah. Ako, kahit ako kinabahan ako, tulog pa rin ako. Tulog pa rin siya. Tulog pa rin. Yung pag-interview na, guys, hindi na ako marunong magtagalog. Bulol na nga magtagalog, tapos in-interview pa, lalo nawala yung... Punta muna kami doon kasi mag-chill-chill muna kami dito. Pahinga muna, Pito, kasi para medyo... Bukas na lang, papakita namin sa inyo yung view, yung mga lugar. Kasi gabi na ngayon, hindi na makita yung view, so bukas na lang pakita namin yung view, di ba? Bye-bye! Guys, good morning. Kagising lang. Namin na himamat. Gusto tayo mo nahimat-himat. Himat-himat. Kasi yung pangante? Richel. Richel. Gabutan. Richel Gabutan yan. Ay, baligya si ate nga. Karon po kadungog ani kabug daw. Kabug. Suman na seeds. Suman. Budbud kabog. Budbud kabug. Nakadungog ko sa akong classmate sa una nga taga Barili. Nasa Katmon sa ni siya. Sa Katmon. Ay, Katmon di Katmon. Budbud kabog festival. Mao na siya festival. Mo din budbud kabud. Kabug. Ako yung supply ng Durhan. Ganong gitawag mo sa budbud kabug te. So nang kuha ni siya nang seeds gid siya ba niya. Sa unang panahon siya mao gid ni usa ko ni siya ka herbal. Nya kuan para ni siya bingkang mahimo ani niya og sumbudbud. Siya. Kaya pala. Oh guys, sa mga Tagalugo guys, bili na mo ni Ate Richel. Palit na mo ni Ate Richel. Lami kayo. Patilaw ko niya. Tanaw, Just. Tilaway, Just. Budbud kabug. Meanwhile, yun guys, mag-jet ski kami. Pero mauna muna si Bunso bago ako. Pet! I start to sail along these ocean waves. Nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. We could disappear into this atmosphere where this water's clear. Yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love being stuck here with you.